Amos 3:7. Ang mga nakatagong lihim na ngayon lamang ibubunyag. Ang COVID-19 coronavirus pandemic na hindi pangkaraniwang sakit at ito ay masasabi natin na isang sumpa na biglang sumulpot sa buhay ng mga tao at hindi alam kung kailan ang lalaman. Marami na rin sumubok na napatok ng lamang bukas o bakuna para mapigilan ang walang umpay na pagkalat nito. Ngunit ang nakatakda ay nakatakda, maging si Bill Gates ay nagpipig ito ba sa kanya. When I was a kid, the disaster we worried about most was a nuclear war. That's why we had a barrel like this down in our basement filled with cans of food and water. When the nuclear attack came, we were supposed to go downstairs, hunker down, and eat out of that barrel. Today, the greatest risk of global catastrophe doesn't look like this. Instead, it looks like this. If anything kills over 10 million people in the next decades, it's most likely to be a highly infectious virus rather than a war. Not missiles, but microbes. Now, part of the reason for this is that we have invested a huge amount in nuclear deterrence. But we've actually invested very little. We're not ready for the next epidemic. At mababasa rin natin sa banal na kasulatan ang tungkol dito. Mateo 24:15-22. Unawain niyo itong mabuti kapag nakita niyong nagaganap na sa dakong bansa ang kasuklam-suklam na kalapastangan ang tinutukoy ni Propeta Daniel. Ang mga nasa Saudiya ay dapat tumakas papunta sa kabundukan. Ang nasa bubungan ay huwag nang mag-abala pang kumuha ng kahit na ano sa loob ng bahay. At ang nasa bukid ay huwag nang umuwi upang kumuha ng balabal. Sa mga araw na iyon, kawawa ang mga nagdadalang tao at mga nagpapasuso. Panalangin niyo na ang inyong pagtakas ay huwag mapataon sa taglamig o sa araw ng pamamahinga, sapagkat sa panahong iyon ang mga tao ay magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula ng likhain ng sanlibutan hanggang sa ngayon, at hindi na mararanasan pa kahit kailan. Sa katunayan, kung hindi paigli ng Diyos ang panahong iyon, walang taong maliligtas, ngunit alang-alang sa mga hinirang ng Diyos, paigli ng panahong iyon. At marami nga sa ngayon ang mga naapitang mga buntis na sa pagkasilang sa mga sanggol ay may COVID na. Ngayon ang pinakamalaking tanong ay kung kailan ito maglalaho. Isaías 26:20. Pumasok kayo sa inyong bahay bayan kong hinirang. Isara nyo ang mga pinto bago kayo hanggang humupa ang galit ni Yahweh. Ang tanda ng galit ng Diyos ay ang isang bituin o kumita sa itaas ng kalawakan na halos kulay pula. Tanda ng galit ng Diyos, mga bilang 32 Gs, at ang galit ng Panginoon ay nagniningas ng araw na iyon, at sa isumumpa na sinasabi. Tanda sa bituin, Lucas 21:25. Magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at matlilito dahil sa ugong at daluyong ng dagat. Pahayag 8 Gs, hinipan ng ikatlong anghel ang kanyang trompeta at nahulog mula sa langit ang isang malaking bituin. Nagliliyab na parang sulo at bumagsak sa ikatlong bahagi ng mga ilog at mga bukal. Ngayon, ang bituin na ito ay nasa itaas ng kalawakan. Ito ay makikita sa pagsabit ng gabi. Sa ngayong July, ito ay makikita sa oras ng alas 11 p.m.
At ito ay makikita mula sa silangang parte ng daigdig ngayong buwan ng Hulyo at sa oras ng alas 4 AM ito ay nakakatapat na sa itaas ng kalawakan. Mula ng Marso 27 taong 2020 madaling araw mga alas 4 AM ito ay nasa gawing hilaga at daan-daang kumikilos papuntang timog silangan. Ang bituin na ito ay mabagal ang pagkilos, hindi katulad ng iba na mabilis mawala agad sa paningin ng tao. Mula Marso ay halos dikit siya sa isang malaking bituin sa hilaga at sa kasalukuyang buwan ng July ay makikita pa rin siya sa kalawakan at parang mahaba-haba pang panahon ng kanyang pananatili. Ang kanyang kulay ay mapula na parang apoy na nagliliyab sa galit at siya ay naiipas sa lahat ng bituin. Ito ay ang bituin o anghel na siyang dahilan ng COVID-19 pandemic. At habang ito ay nasa itaas at malapit sa ating daigdig, ito ay lumilikha ng electromagnetic wave. Physics Essentials Video 124 is on electromagnetic waves, which are the oscillations that create electromagnetic radiation, and they're important. And so light is electromagnetic radiation, and therefore it's carried in these electromagnetic waves. And does light make it from the sun to the earth? Of course. And so that means that electromagnetic waves can make it through the vacuum of space. But can you hear the sun? No. And that means that the mechanical sound waves aren't able to transfer through space. If they could, scientists have estimated that the sound of the sun would be around 100 decibels. So that's about the sound of a jackhammer a few meters away. So it'd be deafening in sound. So it's a good thing that we don't hear the sun, but it's really important that we see it, that those electromagnetic waves make it here. It keeps us warm. It also allows plants to grow and so we can survive. And so the electromagnetic spectrum is made up of these electromagnetic waves. And they go from high energy, really high frequency, low wavelength gamma rays, all the way down to long wavelength, low energy radio waves. Remember, you're only seeing a small portion of that. But the one thing these all have in common is that they're made up of electromagnetic waves. Those are transverse waves. Remember, what a transverse wave is one where the oscillations are perpendicular or at 90 degrees to the direction of the movement of the wave. And so it's not only in one dimension, we also have electric fields and magnetic fields that are perpendicular to themselves. And so we have oscillations that are both perpendicular to the direction of motion and the corresponding field. Na nagpapaaktibo sa mga virus at pumipinsala sa mga tao. At habang hindi pa ito nakakalayo sa ating daigdig, ang coronavirus ay patuloy sa pamiminsala. Hanggat hindi nararamdaman ng mga tao ang matinding epekto nito at hindi nagigising sa tunay na kalagayan, at mas lalong dadami ang maapektuhan sa pinangkabuhayan ng mga tao. Ang paglayo nito o ang paglaho malapit sa ating daigdig ay ang paglaho rin ng coronavirus at siyang pagkupa rin ng galit ng Diyos. At kahit walang baksin o bakuna, sa oras na maglaho itong bituin ay sabay na rin sa paglaho ang COVID-19 pandemic. Sa ngayon, tanging dasal na lamang sa buong may kapangyarihan ang pwedeng maging sandata at proteksyon dito.